Una sa lahat, may lumabas na side effect sa mga unang nabakunahan ng COVID-19 vaccine ng Pfizer sa United Kingdom. 3 sa mga binakunahan sa UK ay nagka-allergy. 2 sa mga ito ay severe ang allergic reaction. Nakaranas sila ng pamamaga ng lalamunan, hirap sa paghinga at paglunok. Dahil dito, inabisuan na ng UK government ang kanilang mga mamamayan na huwag magpabakuna ang may mga history ng allergy. Nagkukumahog ang iba't ibang bansa para makakuha ng supply ng COVID-19 vaccine. Pero siyempre, nauna sa finish line ang mayayamang bansa. Kaya pangamba ng isang international group, hindi dapat ito maging paligsahan dahil sa huli, kawawa ang mahihirap na bansa tulad ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Sumunod na rin ang Canada sa mga bansang nag-aproba ng paggamit ng COVID-19 vaccine na gawa ng Pfizer at BioNTech. Ang Canada ang ikatlong bansa sa buong mundo na nagbigay ng approval nito sa nasabing bakuna matapos ang UK at Bahrain. Nasa 249,000 doses ng vaccine ang inaasahang matatanggap ng Canada bago matapos ang buwan. Target ng Canadian government na babakunahan ang lahat ng residente nito bago matapos ang taong 2021. Sa Amerika, nakapila na rin ang New York sa mga naghihintay ng kanilang supply ng bakuna mula Pfizer. Ayon kay New York Governor Andrew Cuomo, posibleng sa weekend dumating ang unang batch ng COVID-19 vaccines habang hinihintay ang approval mula sa US Food and Drug Administration. Nasa 170,000 doses ang initial allocation ng state government na mapupunta sa mga nakatira sa mga nursing home, mga staff nito at mga high-risk hospital workers. Kasabay ng pag-uunahan ng mga mayayamang bansa na matiyak ang kanilang COVID-19 vaccine supply, nababahala naman ang International Aid Network na Oxfam na posibleng mapag-iwanan ng mga mahihirap na bansa, kabilang na riyan ang Pilipinas. Nanawagan ng grupo sa mga gobyerno at pharmaceutical companies na tiyaking mabibigyan ng lahat ng bansa, mayaman man o mahirap. Sa taya ng Oxfam, 9 sa bawat 10 tao mula sa mahihirap na bansa ang hindi pa mababakunahan sa mga susunod na taon. Now, this doesn't have to be a competition between poor countries and rich countries in terms of who gets the vaccine if we fix that supply problem. Dagdag pa ng Oxfam, kung tatagal pa ang paghihintay ng mahihirap na bansa, ay posibleng hindi lang COVID-19 ang maging problema nila. The longer the pandemic continues in developing countries, the more those health systems are strained, start to buckle. They cannot deliver the life-saving treatment for other illnesses. Sa United Nations General Assembly noong December 4, nanawagan si Pangulong Duterte na huwag sanang hayaang mapag-iwanan ng mga mahihirap na bansa para magkasupply ng bakuna kontra COVID-19. If any country is excluded by reason of poverty or strategic unimportance, this gross injustice will haunt the world for a long time. We cannot let this happen. No one is safe unless everyone is safe. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. May isang grupo ng mga doktor na naniniwalang dapat nang tanggalin ang mga lockdown sa gitna ng pandemya. Mayroon daw kasing mas epektibong strategy para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Nasa Frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Magsasampung buwan nang naka-community quarantine ang Pilipinas mula na magsimula ang pandemya noong unang bahagi ng 2020. Ilang beses nang inulit ng Department of Health at maging ng World Health Organization na mahalaga ang pagpapatupad ng mga lockdown para mabawasan ang pagkalat na nakamamatay na COVID-19. Pero ang concerned doctors and citizens of the Philippines naniniwala na dapat nang alisin ang lockdown at payagan ng lumabas sa mga bata at malulusog na tao. Ito raw kasi ang pamamaraan na iminumungkahi ng 3 public health scientists sa Amerika na sumulat ng The Great Barrington Declaration. Sa ilalim nito, may partikular na grupo lang ng mga tao na kailangan protektahan katulad ng matatanda at mga may sakit. The Great Barrington Declaration is actually trying to make us approach some form of herd immunity in the safest way possible. That's actually the aim of what they call the focus protection means of getting there.
Sabi pa ni Dr. Agbayani na patunayan sa mga pag-aaral na hindi epektibo ang mga lockdown. Hindi rin naman daw ibig sabihin na kapag wala ng lockdown ay wala nang gagawing protocols laban sa sakit. The numbers of deaths and cases were already dropping down even before lockdowns. And then it's already December, there are more than 22 published studies already which shows it doesn't work. Second, lockdowns are expensive, not only of economy, but if you isolate the sick, you protect the vulnerable, it's enough. It's enough to protect people from dying. Sabi naman ng WHO at maging na ating Department of Health, magkakaroon lamang ng herd immunity kapag karamihan na ng populasyon ay mabibigyan ng bakuna. In other words, herd immunity is achieved by protecting people from a virus, not by exposing them to it. Allowing a dangerous virus that we don't fully understand to run free is simply unethical. It's not an option. Dagdag pa ng WHO, marami pang pag-aaral tungkol sa immunity na nakukuha mula sa COVID-19. Kaya hindi pa rin tiyak kung gaano ito kalakas para maprotektahan ang isang tao sa virus. May iba raw kasi na kahit nagka-COVID-19 na ay tinatamaan pa rin ulit ng virus. Mahalaga rin daw na mataas ang efficacy rate o bisa ng bakuna para mas maging epektibo ang pagkakaroon ng herd immunity. Pero habang naghihintay ng bakuna, paalala ng mga eksperto, dapat patuloy ang matinding pag-iingat. WHO recommends quarantine, physical distancing, hand hygiene, masks, respiratory etiquette, ventilation, avoiding crowds, and more. This is what countries are proving works every day. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Naka-isolate na si Trade Secretary Ramon Lopez matapos siyang magpositibo sa COVID-19. Nagpa-swab test si Lopez noong linggo matapos ma-expose sa isang positive case. Lunes nakuha ng opisyal ang resulta. Nananatili naman daw asymptomatic si Lopez. Tuloy din ang pag-attend niya sa iba't ibang virtual meeting and conferences kahapon. Si Lopez na ang pang-apat na miyembro ng gabinete na nagpositibo sa COVID-19, kasunod ni na Secretary Mark Villar, Leonor Briones at Eduardo Año. Narito na ang iba pang malalaking balita sa Frontline. May bahay na magpa-party sa Pasko at mahuhuling lalabag sa health protocols. Pwede raw pasukin ng mga tanod at pulis ayon sa DILG. Hindi ba paglabag yan sa privacy? Pati torotot. Dapat na raw munang iwasan ngayong taon para iwas hawahan ng COVID-19. Panawagan ng mga mayor sa Bulacan, ibalik na muna ang cash payment sa NLEX. DENR pinagalitan ng mga senador sa tila pagsuko raw ng ahensya sa problema sa pagbaha sa Marikina at Rizal. Reklamo ng ating aksyon. Sinong babae at bakit kaya siya gustong patayin ng mga nakapaligid sa kanya? Malalaman natin yan mamaya. At Barangay Ginebra, nakuha ang unang kampyonato sa PBA Philippine Cup makalipas ang 13 taon. Kahit nasa sariling bahay, pwede raw pasukin ng mga tanod o pulis ang sino mang mahuhuling may social gathering na labag sa safety protocols ayon sa DILG. Pero ang PNP, dumistansya dahil paglabag umano ito sa privacy. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Tradisyonal ng mga magkakapitbahay sa Sitio Militar, Barangay Bahay Toro sa Quezon City ang magsalo-salo sa bisperas pa lang ng Pasko at Bagong Taon.
Kanya-kanyang latag na mga dalang handa sa gitna ng kalsada. At syempre, di mawawala ang videoke na mas nagpapasaya sa kanilang party. Parang maiba rin siguro kasi wala na yung, di ba, yung kainan dyan. Kasi dati nagbudol-budol kami dyan eh. Isang lamesang mahaba, tapos kainan. Ngayon wala na. Kahit ilang linggo pa nga bago magpasko, panay na ang ikot at pagmomonitor ng mga opisyal ng barangay. Ayon sa kapitan, may ordinansa na talaga ang lungsod na nagbabawal sa pagbivideoke, lalo na sa labas ng bahay o ang pagtitipon ng mga hindi naman kabilang sa immediate family. We will have to implement and the police to the point na maybe we will confiscate. Depende sa sa nila, sa violation. Maybe nakainom na, mahirap na pakiusapan. Kaya we bring them here and make the necessary i-blotter. Ang ginagawa namin, strategy lang na humupa yung alak sa katawan. Ayon sa DILG, kung di uubra sa unang pakiusap, pwedeng pasukin ng mga tanod o pulis ang isang private establishment o residence na lalabag dito. And we will ask them to disassemble o itigil po ang mass gathering na yon. Lalo pa kung meron silang ginagawa pang ibang mga bagay na hindi po pinapayagan ng Department of Health. Kagaya po ng dinidiscourage natin o hindi po pinapayagan ang karaoke, ang videoke. Kasi malinaw na po na mayroong pag-aaral na nakakapagpakalat din ito ng COVID-19 kung ang isang tao ay kumakanta at meron siyang nakakapit na COVID-19 sa katawan. Pero ayon sa PNP, maximum tolerance pa rin ang paiiralin. Kapag hindi sumunod sa una o ikalawang saway, saka na nila aaksyonan ang reklamo. Pagmumultahin ang mga lalabag sa ordinansa base sa inilatag ng kani-kanilang LGU. Parang hindi rin po natin ma-imagine ng mga kapulisan pasok ng pasok dito kasi it might also be construed as violation of the rights to privacy ng ating mga mamamayan. So we still operate under the rule of law pa rin. Nagbabalitang mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5. Nag-inspeksyon si NCRPO Chief Brigadier General Vicente Danao sa loob ng simbahan ng Quiapo bilang paghahanda sa Misa de Gallo at Pista ng Nazareno. Mahigpit na ipinatutupad ang social distancing, kaya para hindi magkumpulan ang mga tao sa loob ng simbahan, nagkabit na lang ng video walls para doon mapanood ang misa. May live streaming din ng mga misa sa social media. Wala rin munang tradisyonal na traslasyon. Pero maaaring dalhin ng mga deboto ang kanilang mga replika ng Nazareno sa mga itinalagang istasyon para mabasbasan. Napag-usapan po kanina kung anong oras yung mga simba and kung ilan ang maximum capacity lang ng bawat every simba, kumbaga. So kanina, say for instance, 500. So, pag lumampas na po ng 500, hindi na pwedeng pumasok. And then, they will have to wait for the next mass. Pati torotot, dapat na rin daw iwasan sa pagsalubong sa bagong taon. Pwede rin daw kasi itong maging dahilan ng hawaan ng COVID-19. Nasa frontline ng balitang yan si Greg Gregorio. Dating tinaguri ang Barangay Torotot itong Gabriela Street sa Maynila. Pero sa tinagal ng panahon, ang pamilya Vinoya na lang ang naiwang gumagawa ng torotot. Mother namin na nagsimula. Kaya kung ilang dekada na, mga 6 na dekada na kami gumagawa nito. Ngayong may pandemya, mahina raw ang negosyo. May umorder naman daw sa kanila kamakailan, pero madidiskaril pa yata ito. May panawagan kasi ang Department of Health na huwag munang gumamit ng torotot para maiwasan ang COVID-19 infection. Huwag po tayong gagamit ng mga pangpaingay na gumagamit ng sa bibig that will cause the transfer of saliva. Kailangan nakamas pa rin tayo at nagso-social distance. Kaya ang pamilya Vinoya malamang na magpapahinga muna sa paggawa ng torotot ngayong taon. Wala akong magagawa, siyempre susunod tayo. Payo ng DOH, mas mainam ang safe alternatives gaya ng tambol, tambourine, busina ng sasakyan, pag-alog ng alkansya at pagpapatugtog ng malakas. Pwede pa rin naman daw magkaroon ng community fireworks display ang mga lokal na pamahalaan, pero kailangan masunod ang minimum public health standards.
Paalala rin ng Department of Trade and Industry, bumili lang ng paputok mula sa lisensyadong manufacturer. 3 lang po as of today, as we speak, ang licensed manufacturers natin. Ito yung Tiger, Pegasus at Dragon. So all others na makikita nyo sa merkado, ibig sabihin po, unlicensed sila. Ngayong taon, doble hamon ang haharapin ng gobyerno. Kailangan ligtas sa paputok at ligtas din sa COVID-19 ang publiko. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5. Susunod, bus sa Mariveles, Bataan, muntik nang mahulog sa bangin. At low pressure area malapit sa Oriental Mindoro, posibleng magdala ng flash floods ayon sa Pag-asa. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline. Pilipinas. Alam mo, sa totoo lang, I would be the last person to deprive you of your freedom to move around. But it is important that you should understand that what we are trying to protect, who are the people that we are trying to shield, it is the contamination from you. Sa iyo na nanggagaling kung nahawa ka, naipasa mo sa iba. Never mind about yung iyo kung gusto mo. But the problem is, kagaya ng asymptomatic, meron ka, nandyan yung nag-hibernate yung microbe, and yet you do not feel anything because you are asymptomatic. And hindi mo alam, you pass it around because you don't feel anything. You go around giving it to other people. Alam mo, ang importante pala, sa totoo lang, and I realize now, it's the testing. Yung swabbing, pati yung test. Kasi mahal, I'm trying to figure out a cheaper way of doing it. And I will discuss it with the Secretary of Health and General Galvez, how to come up with a cheaper swabbing and testing. Kasi magbayad nga mahal lalo na sa airport. Ang problema noon in the early days ang sa airport, which was really a mandatory thing for me, na nagpunta doon, ang presyo ata mga to, so yung iba, tama-tama lang yung pera, especially the marginalized. Marginalized, I mean, is yung tama-tama lang. Mga estudyante, so pampamasahe pa uwi, airport, they never really content with the extra expenses. So, yeah, yun ang problema. Dapat, if we are to really avoid and limit the virus, government itself must provide for the, curative and palliative or whatever, preventive. And one of those is really the swabbing, para maraman ka.
Tiit ng grupong InfraWatch. Department of Transportation naghuhugas kamay sa problema sa RFID. Truck ban sa Metro Manila muling ipatutupad sa susunod na linggo. At shuttle bus muntik mahulog sa bangin sa Bataan. Ibalik muna ang cash payment sa NLEX. Yan ang panawagan ng mga mayor sa Bulacan kaugnay ng aberya sa RFID. Pinuna naman ng isang grupo ang tila pag-iwan sa ere ng Department of Transportation sa NLEX sa problema ng cashless system. Nasa frontline na balitang yan si Gerard de la Peña. Gumawa na ng manifesto ang mga alkalde sa Bulacan para manawagan sa Kongreso na ibalik muna ang mga cash lane sa NLEX. Ang nangyari yan, ang haba ng pila. So, una, sasaan niya yung gasolina. Tapos, bumabagal ang flow ng goods and services dito sa Bulacan. So, siyempre, marami nagre-reklamo. Ang DOTR, dumidistansya pa rin sa problema na kinakaharap ng NLEX Corporation. Meron man silang enough na tawag nito, tools na para makipag-negotiate sa mga local government units. Hirit ng grupong InfraWatch PH, tila basta na lang pinabayaan ng ahensya ang mga operator matapos itong mag-utos ng cashless payment. Basically, the two agencies threw the toll operators and the public under the bus. Ibig sabihin, they did not state anything significant today, responding to the problems, hounding the technological glitches, responding to the problems, hounding yung problema po natin sa Valenzuela. What we had expected sana, DOTR to provide leadership on the matter. Parang naghugas ng kamay po yung DOTR and TRB doon po sa local government action. Makailang beses nang sinabi ni Valenzuela Mayor Rex Gatchalian na ibabalik ang business permit ng NLEX. Oras na maayos ito ang mga aberya sa RFID system. Lunes pa nakataas ang mga barrier sa Mindanao Toll Plaza ng NLEX at hindi na rin naniningil dito. At hindi pa naaayos ang gusot na ito, may bagong pahagi ang mayor ng Valenzuela. Sa kanyang Facebook page, tila nagpanukala si Gatchalian na tanggalin na lang daw kaya ng tuluyan ang mga barrier sa NLEX. Nanindigan naman ng NLEX na maayos ang kanilang mga RFID sensor. Inaabot ng 11 seconds ang bawat sasakyan sa toll gate kapag cash ang ginagamit na pambayad ng toll. Nahigit 5 segundo na lang ito kapag may RFID. Kaya siguradong mas mabilis ang takbo ng mga sasakyan kung wala na mga barrier. Pinag-aaralan na ng Toll Regulatory Board ang tuluyang pag-alis ng barrier sa mga tollway. Dito rin daw talaga ang punta ng sistema. Oras na maplansya ito. So yung purpose ng barrierless, yan yung ultimate objective na. But we have to do this na tamang procedure. Pag 1 kilometer ng queuing, ililift na nila ang barrier to improve the flow of traffic. Hindi magko-concentrate. Yun din ang subject ngayon ng audit na ginagawa natin. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Simula sa Lunes, may truck ban na pong muli sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia, yan ay dahil sa inaasahang pagdami ng mga sasakyan ngayong holiday season. Mula Lunes hanggang Sabado, bawal na ulit ang mga truck mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Wala naman truck ban tuwing linggo at holidays. Maliban lang sa EDSA na Lunes hanggang linggo, bawal ang mga truck mula Magallanes Interchange sa Makati hanggang North Avenue sa Quezon City. Pansamantalang inalis ang truck ban noong Marso para maiwasan ang aberya sa pagbibiyahe ng essential goods ngayong may pandemya. Isang bus ang muntik na mahulog sa bangin sa Mariveles, Bataan. Halos kalahati ng bus lumampas na sa bakal na harang ng kalsada. Ayon sa ilang saksi, pagewang-gewang na ang bus sa zigzag road hanggang sa bumangga sa steel barrier. Ligtas naman ang driver na nawalan daw ng kontrol sa manibela. Wala namang sakay na pasahero ang bus na shuttle service daw ng isang kumpanya sa Freeport area of Bataan. Nagbabala ang pag-aasa ng posibleng flash flood bunsod ng isang low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa layong 205 kilometers west-northwest ng Calapan City, Oriental Mindoro ang sama ng panahon. Patuloy itong kumikilos pakanluran papuntang West Philippine Sea at inaasahang malulusaw bukas. Pero may dala pa rin itong mga pag-ulan sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at Pangasinan sa susunod na 12 oras.
Susunod, sumbong nating inaksyonan. Mga sangkot sa kaguluhan na ito na nakuna ng video, mga magkakamag-anak daw pala. Ano nga ba ang dahilan ng kanilang away? Organizer ng mga unyon inaresto sa kanilang bahay sa Quezon City. Yan at iba pa sa pagbabalik ng Frontline. Pilipinas. Now, maraming haka-haka dyan. Na kami mga cabinet members, ako, tumatanggap ng pera. And look, I give you this guarantee. Magdala ka lang ng tao at sabihin mo nagbigay siya ng piso sa amin. Mag-resign ako bukas. Just one person, one affidavit. Walang imbento. Yung totoo na sinabi na may tinanggap kami na pera, you just bring him to him or bring him before the public an announcement, and if true, I will tender my resignation as President of this Republic. That is my guarantee to you. Basta totoo. Do not lie. Huwag kang mag-concoct story. Masama yan. Kung ganon, ikaw ang patayin ko. You do destroy the name of persons or a cabinet member, kung mayroon kayo na matransaction, let me know. As far as I'm concerned, they are all honest. At kung mayroon ka, sabihin mo in public, and I will ask that cabinet member to resign immediately. Yan yung gano'n. Hindi maganda yung haka-haka because it will destroy. Sino pang maniwala sa amin kung you keep on parlaying this mga ganitong istorya? Ako, baski, hindi lang sa public. In government, if there is anybody who can prove that I received money from the office of the president, from the government, 1 peso more than my salary, re-resign rin ako. Yan ang guarantee ko sa inyo. Kung sumobra, I think may after tax, 200 ang sweldo ko, after tax, mga 193 na doon. Pag sumobra yan, magkumuha ako ni piso, sumobra ako, ganon rin, I will resign. There's no use of governing a country when people no longer believe in you. Kasi kung hindi na maniwala ang tao, wala na. You're better off just enjoying your retirement. Kasi naman, presidente ka, mag-cabinet member ka, matanda ka na. It's a lifetime journey of hardship and everything, both for the military and the mga civilian dito. Secretary Doc has served two administrations, 4. Kita mo. Has served government faithfully for 4 administrations. You just do not, sabihin mo na wala man akong nakita na nagtanggap ng pera. Tinanong ko sino, sabihin ko sa inyo. Sabihin ninyo sa akin. Wala talaga.
At sumbong ng isang babaeng gustong patayin ng sarili niyang pamilya. Saan nga ba hahantong? Yan ang ating inaksyonan. At DENR nagisa sa Senate hearing kaugnay ng matinding pagbaha noong bagyong Ulysses. Natural na nakakainit ng ulo kung ang isang tao ay makikipagrelasyon sa sarili niyang kadugo. Pero paano kung ang ganitong sitwasyon dinaan sa sobrang dahas? Walang tigil ang sigawan at iyakan habang sinasaksiyan ng magkakapitbahay itong pagkuyog sa isang babae sa barangay Goran sa Amulong, Cagayan. Nakahandusay ng biktima pero binatukan pa siya. Ang nasa gitna ng gulo, si Marvy Magay at ang mga taong gusto siyang patayin sa maniwala kaysa hindi, sariling ina, ama at mga kapatid pa. Although mali talaga yung ginawa. Ang ugat daw ng kanilang galit, ang pagkikipagrelasyon ni Marvy sa kanyang second cousin na nagbunga pa ng supling. Hindi natin ito suportado, pero nakita nating bakas ang trauma kay Marvy ng aming makausap sa Idol in Action kanina. Hindi pa ako masyadong makapagsalita pa dahil lang sa binugbog nila sa akin. Ang kuya niya, sinubukan pang itanggi ang pananakit. Walang sir, tao-tao. Walang tao, ang daming tao yan sa video. Umamin din si Orlando na nanggigigil sila dahil kahit lumayo na raw ang kanilang pinsan, naghahabol pa rin si Marvy. Sir, nasa Tugiga raw na, may girlfriend na raw. Naman pala, wala naman pala na sila. So bakit di pa sinaktan? Paglalaban pa rin kasi ni Marvy yung gusto niya. Sagot naman ng kapatid nila si Joanna. Tinatanggap lang ni Marvy ang sustento para sa bata. Yung parents ng lalaki, sumusuporta po ko kasi sa bata. Pag nakita po kasi nila na nag-aalaga yung kamag-anak po ng Raymond dun sa bata, pinapagalitan po at sinasabihan po, gusto niya idamay ko kayong patayin. Itong kasi si Marvy, ang may ayaw na hawakan namin. Pero, na makausap natin si Chairman, isinusuplong na rin pala nila sa mga pulis sina Orlando at ang iba pang nanakit kay Marvy. Pati raw kasi sila, binubugbog raw ng pamilya, samantalang umaawat lang sila. Nagawat kaming lahat mga barangay opisyal, barangay tanos po, pati sila ang susuntukin, sir. Nako! Orlando! Kaya naman, susuportahan na rin natin ang pagsasampa ng attempted homicide laban sa magkakaanak na war freak. Una, yung verbal declaration na patayin na yan or patayin na lang yan, so it would look like gusto mong saktan ng malubaha yung tao. Makukulong na si tatay mo, nanay mo, ikaw at kapatid mo, 4 kayo magsama-sama sa kulungan at mabubulok kayo. Trust me, okay? Nadismaya ang ilang senador sa isinagot sa kanila ng DENR nang sumalang sila sa pagdinig tungkol sa nangyaring matinding pagbaha sa Marikina at Rizal. Nasa frontline ng balitang yan, si Mean Los Baños. Sa pagdinig sa Senado kanina, nagpanting ang tenga ni Senador Cynthia Villar nang sabihin ng isang opisyal ng DENR na kahit matigil ang quarrying activities at punuin ng puno ang Marikina watershed, hindi nito mapipigilan ang baha na dulot ng bagyong Ulysses. The soil can no longer absorb the water because it was fully saturated. Even if the entire Marikina watershed is planted with 10-year-old mature trees, it will still require 9 times that area to absorb the water. As if you're saying that we should not protect the Marikina, it's the same as saying that we should not protect the Marikina watershed because it cannot stop flooding in Marikina. Maging ang ibang senador umalma sa sinabi ng DENR.
Medyo hinimatay naman tayo na mismo yung DENR, surrender na. Naku, General Simatu, hindi naman nagsusurrender ang sundalo. Kaya napigla naman po tayo. So, ang siguro ma-obserbahan ko na lang, unang-una, yung enforcement po natin. Higpitan naman natin yung enforcement natin. Mismo kayo nagsabi na non-compliant yung pagkarami-rami ng mga quarrying, mining, logging activities. I cannot believe it also. It would seem to be an argument setting up to fail dun sa pagprotekta ng watershed para mas maprotektahan ng watershed yung ating mga syudad at urban areas. Sa pagdinig, inusisa rin ng mga senador kung bakit nagpapatuloy ang quarrying at mining sa ilang mga lugar na idineklara ng protected areas. Kasama na dyan ang Masui Reserve sa Rizal na bahagi rin ng Upper Marikina watershed. Paliwanag naman ng pamunuan ng Upper Marikina River Basin Landscape, 1980s pa kasi na ibigay ang permit sa ilang grupo na nagsasagawa ng quarrying. Samantalang 2011 lang naideklarang protected landscape ang Upper Marikina. Sinira ko yung mga barbed wire nila doon. Ayon naman kay DENR Secretary Roy Simatu, nagsuspindi na sila ng MPSA o Mineral Production Sharing Agreement sa Rizal noong December 2, pero meron pa rin mangilan-ngilang nag-ooperate. Na kung maaari po ay kanselahin po ang mga ito bilang tugon sa hiling at panawagan ng aming mga kalalawigan. On the same year, 2010, dumulog din po kami kay Pangulong Noynoy Aquino and back then I was still governor. Unfortunately, hindi po kami napagbigyan. Para sa dating alkalde ng Antipolo, ang tuluyang pagtigil lang sa lahat ng uri ng pagmimina sa Rizal ang solusyon para mawala na ang malawakang pagbaha. Nagbabalita mula sa Frontline, Mean Los Baños, News 5. Susunod, ano kaya ang kalalabasan ng Korte Suprema kung tuluyang mapapatalsik sa pwesto si Associate Justice Marvic Leonen? Yan ang himayin sa News Explain. At Nonito Donaire Jr., hindi tuloy ang laban matapos magpositibo sa COVID-19. Tutok lang mga kapatid, magbabalik pa ang Frontline. Pilipinas. There will be no ceasefire ever again under my term ko pagka-presidente. For all intents and purposes, yung ceasefire is dead. Wala na yun. Matagal na yun. Nung umalis ako, when I walk away from the talks, because we cannot understand each other, maybe we were talking on different dialects. I don't know why. But I just simply cannot understand the way it was being carried by the other side, by being played. What was evolving before me was something which is not acceptable to the Republic of the Philippines. Lalo na yung coalition government. You are, no president, no stupid president will allow it. He will get impeached. You will get impeached by, you are not supposed to share that power. Ako, may sinumpaan ako. And those powers given to me under the law are only to be exercised unless they are capable of being delegated. I cannot compromise anything in this government. It's either I will be impeached or the military and the police will shoot me. Mamili lang ako sa dalawa dyan. Ipapasubo mo ang Republic of the Philippines, papatayan ka talaga. Because you are a traitor of your country. And if I give you a power to share in a power sharing, that's a very, very serious thing. You can get assassinated for it. Hindi na maghintay because sinisira mo yung Republika ng Pilipinas. Simple as that. So for all intents and purposes, I would say the ceasefire is dead. And there is the peace talks between the NDF, NPA,
pati yung isahin na lang natin yung legal front nila, in PNDF, pati kayong lahat, I am identifying you because I have seen the records. You are really communists. Taken in all its narratives, whatever, the just say, you're out to share power. So I have to destroy you. Mga reklamo kay Associate Justice Marvic Leonen sa kanyang impeachment complaint. Himayin sa News Explained. At Coach Tim Cone, naungusan na si Sonny Jaworski sa pinakamaraming championship ng Ginebra. Hindi na po bago sa kasaysayan ng Pilipinas ang paghahay ng impeachment complaint laban sa mga opisyal ng gobyerno. At ngayon nga, si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen naman ang naharap dyan. Himayin natin ang mga reklamong isinampas sa kanya at ano ang magiging epekto nito sa Korte Suprema kung mapapatalsik siya. Yan ang ipaliliwanag sa News Explained. Medyo nahihilig na po yata ang Pilipinas sa impeachment. Sa 16 na Pangulo ng Pilipinas, 8 po o kalahati ang naging target na ng impeachment. Halos lahat naman po ay hindi umandar sa Kongreso. Pwera lang ang isa, yung laban kay dating Pangulong Erap Estrada. Ilang beses na rin pong target ng Korte Suprema. Noong 2003, sinampa ng impeachment complaint si Chief Justice Hilario Davide at 7 pang hurado ng Korte Suprema. Hindi rin po umandar yung kaso. Ito po yung mga umandar. Si dating Chief Justice Renato Corona na impeach noong December 2011 at na-convict ng Senado noong susunod na taon. Si Maria Lourdes Sereno, muntik na rin ma-impeach noong 2017 bilang Chief Justice. Pero natanggal naman siya sa pamamagitan ng co-warranto petition. At ngayon naman, si Associate Justice Marvic Leonen nahaharap sa impeachment complaint sa Kongreso. Ang lahat po ng kaso nila, puro problema sa Statements of Assets, Liabilities, and Net Worth ang pinagmulan. Kung hindi raw kulang ang nakalista sa SALN, kulang naman ang sinasabit na SALN. Sa konstitusyon, required po yan isubmit ng lahat ng empleyado ng gobyerno tuwing 30 ng Abril. Ano po itong mga reklamong inihain laban kay Justice Leonen? Una, issue po ng kapabayaan. Meron daw 82 kaso na hawak si Leonen sa Korte Suprema na hindi pa rin nare-resolba. Hindi lang naman siya, pero siya raw ang may pinakamarami. Dagdag pa riyan, may 34 na kaso na nakasalang daw sa House of Representatives Electoral Tribunal kung saan si Leonen ang chairman. Pangalawa, may 15 taon daw na hindi nagsubmit ng SALN si Leonen nung siya ay profesor pa sa Universidad ng Pilipinas taong 1989 hanggang 2003 at taong 2008 at 2009. Halos kapareho ito ng kasong impeachment at co-warranto na sinampa kay Lourdes Sereno na dati ring naging profesor sa UP.
Ang problema, lahat po ng paratang kay Leonen ay nakabatay lamang sa artikulo or opinion columns na lumabas sa pahayagang Manila Times. Sa mga interview, giniit ni Atty. Larry Gadon, ang abogado nagsampa ng kaso para sa grupong Filipino League of Advocates for Good Governance, na sapat na raw ang newspaper article para simulan ng Kongreso ang impeachment investigation. Si Gadon din po ang nagsampa ng impeachment complaint laban kay Sereno. Giit pa ni Gadon, dapat ding tanggalin si Leonen dahil hindi raw siya patas. Bias daw si Leonen pabor sa Liberal Party at laban kay Pangulong Duterte. Mula daw nang maupo si Pangulong Duterte sa Malacañang, parati raw kontra ang boto ni Leonen sa gobyerno. At pang-konteksto lamang po, si Gadon ay masugid na taga-suporta ni Pangulong Duterte at ni dating Senador Bongbong Marcos na may election protest naman laban kay VP Leni Robredo sa Presidential Electoral Tribunal kung saan si Leonen ay member in charge. Katunayan, pinapa-inhibit ng kampo ni Marcos si Leonen sa election protest dahil bias daw ito laban sa kanya. Ngayon, ang impeachment complaint ay maaring isampa ng sino mang Pilipino pero kailangan pa rin ng endorsement ng isang membro ng Kongreso. At ang nag-endorso naman ng impeachment complaint ni Gadon ay si Congressman Angelo Marcos Barba, pinsa naman ni Bongbong Marcos. Gayunpaman, ginigit ni Gadon na walang kinalaman daw ang dating Senador Marcos sa impeachment case niya laban kay Leonen. Kung sakali lang na matanggal si Leonen, ano kaya ang epekto nito sa Korte Suprema? Kung sakali kasi siya ang magiging pangalawang miyembro ng Korte na matatanggal sa ilalim ni Pangulong Duterte. Kung mangyari po yun, halos lahat na ng hurado ng Korte Suprema ay inappoint na ni Pangulong Duterte. Sa 15 pwesto kasi sa Korte Suprema, 10 sa kanila ay inappoint na ni Pangulong Duterte. Pero hindi naman niya kasalanan yon, nagkataon lang na ganoon. Gayunpaman, 3 hurado na lang ang matitirang appointee ng ibang Pangulo. Si Chief Justice Peralta na magre-retiro na sa 3 buwan at si Justice Estela Bernabe at Benjamin Caguioa. Kaya ngayon, ang tanong, may pag-asa bang ma-impeach si Justice Leonen? Ang impeachment process po ay hindi legal kundi political battle. Hindi po hurado ang magdedesisyon dito kundi mga miyembro ng Kongreso na mag-i-impeach at miyembro ng Senado na magko-convict. So sa huli po, sa politika pa rin mauuwi ang lahat. Kahit hindi nakalaro si Ray Parks at Jason Castro ng TNT Tropang Giga, naging dikdikan ng Game 5 kontra Barangay Ginebra. Sa back-to-back triples ni Simon Enciso sa payoff period, nakadistansya ang Tropang Giga ng 5, 73-68. Dito na kumagat ang never say die spirit ng barangay. Pinangunahan ni Japet Aguilar at Stanley Pringle ang 12-0 run ng Gin Kings para umahon at lumamang. Habang ang Charities ni Ale Tenorio ang sumelyo sa panalo 82-78. Nasungkit ng Barangay Ginebra ang kanilang 13th overall championship at tinapos ang All-Filipino title drought na 2007 pa nila huling nahawakan. Si Teniente na nag-average ng 13.6 points at 6.2 assists sa serye, puwetek ang pinakaunang Philippine Cup title matapos hiranging finals MVP. All Filipino Championship lang yung hiniling ko sa Panginoon, pero binigyan pa ako ng bonus. Nadagdagan naman ang trophy collection ng winningest coach na si Tim Con na may 23 kampyonato. Nalampasan na rin niya ang nakuhang championship ni Sonny Jaworski bilang coach ng Ginebra. It's a little surreal because again the experience is so different. I said after the game that there was so much out of the box thinking that had to go into being successful here. Hindi naman pinalampas ng mga fans ang historic championship. Magaling talaga ang coach si Tim Cone. Kahit sa team, kaya niyang pag-championin. Kahit sa bubble. Masaya pa rin kami dahil may basketball pa rin na PBA. Napapanood pa rin namin kahit sa cellphone man lang. Napapanood kami. Naaliw pa rin kami kahit papaano. Ang Ginebra veteran na si Mark Caguioa, buong puso ring nagpasalamat sa kanilang fans. You know, yung mga tao nanonood sa bahay, napakahirap. I mean, you know, same routine every single day. Yung sinasabi nga, ball is life.
mga nanonood sa bahay, this all Filipino, like she said, we haven't won it 13, 14 years. And, this is for you guys at home. Maagang Pasko raw na maituturing ni League Commissioner Willie Marshall ang tagumpay sa bubble. Alam mo, Denise, ito na parang Pasko sa akin. Ito na yung December 25 sa akin, pati sa mga PBA. So, malaking bagay sa amin, malaking bagay sa akin na naitawid natin ang bubble. Sa boxing, napilitang umatras si Nonito Donaire Jr. sa kanyang laban kay Emmanuel Rodriguez matapos siyang magpositibo sa COVID-19. Paglalabanan sana ng dalawa ang bakanting WBC Bantamweight title sa December 19. Posibleng palitan si Nonito ng kapwa Pinoy na si Raymart Gabalio. Nagbabalita mula sa Frontline, Lynn Olivario, News 5. Susunod, hindi lang isa kundi dalawa ang napiling Color of the Year ng 2021. Ano-anong kulay kaya yan? Huwag bibitiw, magbabalik pa ang Frontline Pilipinas. Mr. President, COVID-19 pandemic has exposed the fragility of our societies and institutions. Our immediate responses were necessary, yet have driven our societies apart. When everyone needs the same limited resources, the compulsion to resort to a zero-sum approach is amplified. Yet this pandemic demands the opposite response: enhanced cooperation. Our first priority is to strengthen the capacity of health systems. Without a cure and a vaccine, we can only delay the spread of the disease while we reopen our economies. Life-saving services and products must be made accessible to the most vulnerable, the most to the least. Philippines reiterates the call for universal access for safe and effective COVID-19 vaccines and technologies. If any country is excluded by reason of poverty or strategic unimportance, this gross injustice will haunt the world for a long time. It will completely discredit the values upon which the United Nations were founded. We cannot let this happen. No one is safe unless everyone is safe. The Philippines strongly supports global medical and scientific initiatives forged at the WHO. This includes the ACT Accelerator, the COVAX facility, and the CTAP. Together with our brothers in ASEAN and the non-aligned movement, the Philippines supports a global health agenda with adequate resourcing and policy space for WHO. The Philippines will do its part. We will contribute to the pooling of global resources and help other countries without preconditions. Our collective initiatives in the UN and other multilateral frameworks are our best chance to defeat COVID-19.
Dalawang kulay ang dineklarang 2021 Color of the Year. Yan ang Ultimate Gray at Illuminating ayon sa Pantone Color Institute. Ang illuminating ay sumisimbolo sa pagiging malakas at positibo, habang pagiging practical at rock solid naman ang Ultimate Gray. Sumailalim daw ang mga kulay na ito sa nararamdaman ng mga tao sa taong 2021 na puno pa rin ng pag-asa at nananatiling matatag. Maagang pamasko ang handog ng Alagang Kapatid Foundation para sa 1,000 pamilya mula sa Metro Manila. Isang gift-giving event ang idinaos natin sa TV5 Launchpad sa Mandaluyong, katuwang ang Pagcor. Kabilang sa mga nabigyan ng Noche Buena package ang ilang street vendors, pedicab at tricycle drivers, barangay emergency response staff, security guards, construction workers, janitors at garbage collectors. We're very thankful sa Pagcor for supporting this effort. And over the years, Pagcor has always been with the Alagang Kapatid Foundation, helping and really providing itong mga grocery bags for families. Masaya mag-share. So, hindi lang share ng mga likes at video, but mag-share talaga ng blessings, di ba? And really, marami din talagang mga Pilipino na nahihirapan ngayon. So, just being able to share a Noche Buena to allow families to still celebrate Christmas. Mga kapatid, 15 days na lamang po, Pasko na, at yan po ang mga balita mula Frontline Pilipinas sa araw na ito. Mga balita at impormasyon para sa mga may alam at may pakialam. Kami po ang inyong kasangga sa pagbabalita. Ako po si Cheryl Cosim. Ako po si Rapi Tulfo. Magandang gabi, Pilipinas! Tayo'y maging liwanag ng Pasko.